Paano yun ang tao? Iba ka na? Meron ka na, di ba? Pili na. Bayang pila repolyo, 20. Wow, galing mo ah. Ang hilaw ni ba? Hilaw ni ba? Di ba lang yung sa Sabi mo din yan, laging grabe na sa amin. Bibili mo. Oo. Oo, hindi ko Bili. Oh, boy,
Hirap na yung mga bata. Naman. Natatagtakot ang santag sa gugulo. Sir, ano ba sir?